Hi guys, it's me, Krista. Welcome back to my YouTube channel. I-share ko lang tong gamit ko na rejuvenating set, southgirl. Sinearch ko kasi about dito sa YouTube, sabi maganda daw yung effects. So itatry natin sa ating sarili. Ang sabi, ibabad daw ng 2 to 5 minutes ang baka. Sobrang bango niya, guys. Ganda ng soap niya. Ang bango. So, hindi nyo pwedeng i-direct sa mukha yung soap. Kasi, so, katatapos ko lang maghilamos. Ayan siya. Tapos, magtatawel na tayo. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. So, yung southgirl na to, nasa likod ang instruction kung paano siya gamitin. Ang sabi dito, mag-apply daw ng kodi, renewal toner, at sun protection for day. Ito po siya. Ito yung toner niya. 60 ml. And we have night cream for evening and sunblock for day. And we have serum din pala siya. Ito, day and night na siya. So, simulan na natin ang pag-apply sa mukha. Kung makita niyo yung face ko, ayan. Wala naman siyang traction or di kaya mga ano. Mostly sa noo lang siya, ayan. Kasi nagpuyat ako. So, kailangan natin matanggal yung dark spot niya. So, simulan natin. First, alugin natin ang toner. At maglagay tayo sa bulak. Unahin natin yung noo. Pataas sa noo. Para pantay siya. Not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm trying to get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way. Ayan siya. Grabe, ang dumi ng leeg natin, ah. Second, maglagay na tayo ng serum. Sabi nakalagay dito day and night. Maglagay tayo kalahating drops lang. Para saan ba tong serum na to? Ang sabi dito, glow up facial serum. Mag-glow up ba ulit ako dito pag in-apply ko siya? Ang bango niya. Sun protect. Ang bango niya, guys. Ayan siya. Hindi makita. Ayan, nakita. Hindi wala. It's been 12 days. I think I'm thinking straight.
first day using southgirl rejuvenating set. Sana mag-effect sa atin ng... So, gabi na guys. Continue natin yung pang night. Lagay ulit tayo sa bulak. Unahin natin yung noo. Lagay na natin yung serum na glow up daw. Kalahati ulit ng drops. Kasi nakakalat naman siya. Ang bango niya. Ayan, ayun na siya. Next natin ay gagawin is apply na natin tong night cream niya. Ganda ko dito. Blooming. One day pa lang. O talagang blooming na talaga. So, itong nasa takip yung kunin natin. Sayang. Ayan. Wala pa tayo. So, 10 grams din to. So, yung mga nandito, lagyan natin sa leeg. Di natin kailangan kumuha ng isa pa, ng another cream pa sa leeg. Kaya nagsusugat yung ibang naglalagay. Ganun ginagawa. So, kung ano yung in-apply mo dito na in-spread mong cream sa mukha is, ito na lang yung mo dito sa leeg mo. Kasi marami namang natira. So, ayan na. Tapos na. Day 2 na natin bukas. So, tatapusin ko na tong video na to. Sana nagustuhan nyo. So, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, and click the notification bell below para updated kayo sa aking mga video. So, tatapusin ko na po ang aking vlog. See you to my next vlog. Bye!